Welcome back to our channel. Paspasan na ako istorya para dili kayo mo ma-board. Pasensya sa background noise sa mga ng mga anak. So for today's vlog, mag-DIY photoshoot mi ni Dada. Since nauso ganitong photoshoot na daghan kayog plants, itry na mo siya pero indoor. Since nag-ulan man gud sa gawas, we will gather all our indoor plants tapos itry na mo siya kung unsay outcome. Usually, ngun ani gid mi ma-board ni Dada, ang camera mo mapagdiskitahan. So itry na to and pangit siya kayo og lighting karon, as in ngit-ngit sa gawas, hayag lang siya tanawon, but in reality ngit-ngit kayo. So let's see kung unsa nga mo ang mahimo ni Dada. Struggle kaya kita kan may bata. Maulan to mo ang way sa pag-shoot. So that's it. Tingnan lang may kung ganahan mo ano ng mga videos or misking unsa na videos, comment lang. Don't forget to like and share. Subscribe and comment down below what kinds of videos you wanna see us next. Bye. The wicked drowning water, let go.